Ayan, Ma'am China, naka-play ka na, Ma'am China. Just cooking, next kita, then si Spelling. Ayan, sunod-sunod po lang kayo.
อ
อ
Yan, maraming salamat guys sa lahat ng tumambay sa aking live. Maraming salamat. Ayan, Idol Kata, salamat. Sis Bicol, salamat. Sisikoy, Bicol. Thank you so much. Pasensya na guys, laging busy si host. Ayan, Sir Rick, maraming salamat Sir Rick ha. Yan, pasensya na kayo, laging busy talaga ako. Ayan, ano nangyari na? Ayan. Lagi tayong busy talaga sa ngayon. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan. Salamat Idol Kata sa patamsak ka. Thank you. Puntahan ko yung bahay mo Idol Kata. Dan tusok pa sa nakapin. Ayan. Ayan. Kata, punta ako sa bahay mo. Salamat sa patamsak mo dyan. Ayan. You're welcome. Punta ko yung bahay mo. Wait lang. Nahanap ko pa. Nahanap ko pa yung mansyon mo. Ayan, dito ako sa ano mo, Idol Kata. Sa iyong buong araw na maulan. Ayan, playing ka na Idol Kata ha. Ayan, pang 21 tusok ako dito Idol Kata. Emu Pit Lovers, mega love shout out. Ayan, playing kakata sa iyong ano, sa iyong buong araw na maulan. Ayan, naka-play ka. Emu, salamat Emu. Ayan, malapit na tayong mag-end guys. Tuloy.
Ay, thank you Lord. Thank you Lord. Open siya na. Ayan, maraming salamat guys. Mag-end na po tayo. Ayan, thank you so much sa mga tumambay sa ating live. Maraming salamat. Thank you sa loving and support guys. God bless everyone. Bye-bye.